push your body higher, ma'am. Left forward. Step mo yung left mo dito. Ganyan. Tapos, sideways, right and konti. Bend ka agad, ma'am. Ganyan. Tapos, kanya mo lang yung kamay mo. Forward lang, ha? Alagi ka mag-smile kasi may doon tayo. Ulit, ma'am. Ay, handle mo ka, sir. Ulit, ma'am. Oo. Sige, next mo muna mo, sir. Ganyan, tama na, sir. Bilisan mo konti. Step mo yung right. Yan. Side mo lang yung left mo, sir. Ay, yung right. Side. Huwag ka tulad sa board. Naka-step kailangan sideways. Okay. Sideways. Tapos bend agad tayo, ha? Forward lang. Sige. Ulit pa, ma'am. Tama na yun, sir. Huwag mo lang masyado. Asang makastep yun. Go!